Hello mga kasuwid, welcome back. Ito po ang aking Kia Pride Sedan. So, bago ko po ituturo sa inyo ang aking nalalaman, so, payagan nyo muna ako na i-share ko ang aking karanasan doon sa daan habang bumabiyahe ako. Malayo yung binabiyahe ko. Napansin ko na dumilim yung likuran ko. Yun pala, nawala ang aking tail light dalawa. So, dahil sa kagustuhan ko na may balik, binuksan ko yung likuran. Tapos, inisa-isa ko yung mga wire at pinupush ko, baka nag-lose contact lang. Pero, wala pa rin nangyari. Hanggat umabot ng 2 o 3 araw bago ko nabigyan ng lunas, bago ko nakita ang problema. Yun pala, fuse lang ang kailangang palitan. Nasunog pala yung fuse. Pero noon wala pa akong test lamp. Kaya mas mabuti na kung may sasakyan ka, may dala ka na test lamp. Dahil kung sakali mangyari ulit o saan yung headlight ba yung nawala, matingnan mo talaga ang fuse. So ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano gumamit ng test lamp. Ito yung test lamp. Dun sa unang video ko, tinuturo ko sa inyo kung paano mag-test ng baterya kung may function o wala. So ngayon, fuse na naman tayo. Mag-check na naman tayo ng fuse. Diba? Ito yung negative. Dito sa giliran, makikita natin yung negative. At dito naman sa kabila, positive. Kitang-kita yan, diba? Itong clip na ito, dito natin i-clip. Tapos ito yung test lamp natin. So, ito na yung fuse natin. So, dito, yan. Itong dalawa na to, 1, 2. Yan yung idikit nyo yan. Dito idikit, Okay, tapos dito ilaw yan, Yung red, umiilaw yan. Tapos dito. Kapag umiilaw, ibig sabihin, function yan. Function ang fuse na ito. Dito. Tapos dito. Tapos ilaw dito. May ilaw. Dito sa kabila. Dito din. Dito. So, mas madali. Hindi ka mamumblema. Kasi, hindi naman lahat ng may mga sasakyan na may budget talaga. So, mas maigi na tayo muna bago tayo kukuha ng mekaniko. Subukan muna natin ang magagawa natin. Ito, very simple. Bumili lang tayo ng test lamp doon sa Lazada or sa Shopee para madali nating matingnan kung may problema. So, ngayon ito lang muna. So, hanggang sa susunod, basic lang din tayo. Kasi basic lang din yung natutunan ko. Hindi ako mekaniko, nag-aaral pa lang. So, maraming salamat po. See you in my next vlog.